Pagkatapos nilang mag-usap ni Cleo, pinuntahan niya si Alice sa kwarto nito. Alam niya nagtatampo ito kanina. Binuksan niya ang kwarto na parang kwarto ng isang prinsesa. Hindi na siya magtataka dahil alam niyang may pag-spoiler si Cleo. Nakita niya nakaupo ito sa tapat ng isang malaking dollhouse. Mag-isa lang ito naglalaro. Saglit na sinulipan siya nito pero agad din binalik ang tingin sa nilalaro. "Hello baby." Bati niya dito pero hindi ito nagsalita. "Anong nilalaro mo?" Tanong niya ulit. Naupo siya sa tabi nito. "Pwede ba akong sumali?" Tumingin sa kanya si Alice na may nagbabadyan luha sa mga mata. Hinaplos niya ang pisngin nito. "Nagtatampo ka ba kay mama?" Malambing na saad niya dito. Naglaki naman ang mga mata nito. "Sorry na anak. Hindi ka kasi agad nakilala ni mama kanina. Ganito ka lang kasi kaliit nung huli kita nakita." Ipinakita niya dito ang hintuturo at hinalaki niya nang kakaunti lang ang uwang. Bumilog naman ang mga mata ni Alice. "Ganyan lang po ako kaliit?" Namamanghang saad nito. Natawa naman si Andrea sa reaksyon ng bata. "Oo anak. Tapos ang cute-cute mo pa." Pinanggigilan niyang pisilin ang magkabilang pisngin nito. Humagikik naman ito sa tawa. "Tapos ang bango-bango mo." Kinalong niya ang bata. Yumakap naman ito sa kanya at inihilig ang ulo sa balikat niya. "Namiss po kita, mama." Malambing na bulong ni Alice. "Namiss din kita, anak." Naluluhang saad niya, saka ito hinalikan sa ulo. Kinagat niyang ibabang labi para pigilan ang luha. Akala niya hanggang pangarap na lang ang ganito. Mayakap ang anak. Hindi man niya tunay na anak si Alice, pero para sa puso niya, siya ang ina nito. Anak niya ito at mahal na mahal niya. "Hindi na po kayo aalis? Hindi niyo na po kami iiwan ni Papa?" Inosenteng tanong nito. "Hindi na anak. Hindi ka na iiwan ni Mama. Kayo ni Papa Cleo." "Promise po?" "Oo naman anak. Promise. Cross my heart." Aniya sa kanginitian nito. Lalo namang humigpit ay yakap nito sa kanya. "Maraming salamat po, Mama." Ginantihan niya rin ito na magaang yakap. Natatakot siya na baka masaktan niya ito kapag hinigpitan niya ang pagkakayakap niya. "Kakain na tayo." Sabay silang napalingon ni Alice sa may pintuan nang magsalita doon si Cleo. Bumitaw sa kanya si Alice at tumakbong palapit kay Cleo. "Papa, hindi na daw po tayo iwan ni Mama." Masayang wika nito at yumakap sa binti ni Cleo. Nginitian naman siya ni Cleo bago niyuko si Alice. "Masaya ka ba anak?" Malambing na tanong nito sa bata. Sunod-sunod naman na tumungo sa Alice kay Cleo. Kitang-kitang saya na nakalarawan sa mukha ng bata at walang katumbas na halaga ang saya na iyon na nakikita niya. Nilapitan niya mag-ama niya at niyakap ang mga ito. "Maraming salamat." Bulong sa kanya ni Cleo. Nang tingalain niya ito, ay namumula ang mga mata ng asawa. Hinaplos niya ang pisngi ng asawa. "I love you, Andrea. Mahal na mahal ko kayo ng anak natin." Saad dito sa kanya, saka siya dinampian ng halik pagkatapos ay niyuko si Alice at kinarga sa kahinalikan. Inilagay naman ni Alice ang magkabilang kamay sa leeg nila ni Cleo at niyakap. Nagauntugan tuloy ang mga ulo nila at sabay-sabay na lang silang natawa dahil sa nangyari. Pagkatapos ng hapunan, ay dinala niya si Alice sa kwarto nito. Pinaliguan at binihisan niya si Alice bago dinala sa kama at binasahan ng libro hanggang sa makatulog ang anak. Ang tagal niyang tinitigan si Alice. Masaya siya. Sa bukod na ayos na sila ni Cleo, ay binigyan siya ng isang pagkakataon na maging ina ni Alice. Nangangako siyang mamahalin ito na higit pa sa tunay na anak. Ibibigay niya dito ang lahat ng pagmamahal na dapat sana ay para sa nawala niyang anak. Gagawin niyang lahat para maging isang mabuting ina dito. Noong alam niyang himbing na ito
ay hinila niya ang kumot para ikumot dito at saka ito iniwan. Pagpasok niya sa kwarto nila, inaabutan niya si Cleo na nakaupo sa kama at hirap na inaalis ang sapatos nito. Agad siyang lumapit dito at naupo sa paanan nito. Saka siya na mismo ang nagtanggal ng mga sapatos at mga medyas ng asawa. Salamat, anito na matiim na nakatingin sa kanya. Magiging okay din ako. Pangako yan. Hindi ako magiging pabigat sa'yo nang dahil lang sa paa ko. Anito na nakatiim bagang. Nginitian ni Andrea ang asawa para i-assure ito na wala itong dapat ipag-alala. Itinupi niya ang laylayan ng pantalon nito hanggang tuhod. Tumambad sa kanya ang malaking pilat sa binti nito hanggang tuhod. Marahan niya iyong pinaraanan ng kanyang kamay. Narinig niyang suminghap si Cleo. Nang tingalain niya si Cleo, nakita niya ang apoy sa mga mata nito na tumutulay sa bawat himaymay ng kalamnan niya. God knows how much I want you. Pero dahil sa kondisyon ko, hindi ko alam kung anong dapat kong gawin. Mahinang saad nito na sa bawat salita ay ramdam niya ang init na pakiramdam nito. Nginitian ni Andrea ang asawa, saka tumingkayad sa pagkakaupo para tawirin ang pagitan ng mga labi nila. Puno ng pagmamahal na hinalikan niya ito. Naglalayo lang ang mga labi nila para sumagap ng hangin, pagkatapos ay muli maglalapat iyon. Lahat ng pangulila niya dito sa loob ng 4 na taon ay ipinaramdam niya sa asawa. Di naman nila ang init ng bawat isa hanggang sa marating nila ang kaligayahan na silang dalawa lamang ang makakapagbigay sa bawat isa. Kinabukasan, bumiyahe sila pabalik ng San Juan. Dumiretso sila sa bahay nila para kumustahin ang tatay niya. Umiyak ang tatay niya pagkakita sa kanya, kaya hindi niya rin mapigilan ang mapaiyak. Pinaliwanag ni Andrea dito ang sitwasyon nilang mag-asawa at ang tungkol kay Alice. Tanggap naman ng mga ito si Alice at nangakong ililihim ang tunay na pagkatao ng bata. Gustong-gusto ng itay niya at lolakarin niya si Alice, kaya naman hinayaan niya muna mga ito. Nilapitan niya si Liam at Cleo na nagiinuman sa labas ng bahay nila. Agad na napangiti si Cleo nang makita siyang papalapit sa mga ito. Mukhang seryoso ang pinag-uusapan niyo Aniya nang makalapit sa mga ito. Naupo siya sa tabi ni Cleo. Tungkol sa Ruiz Company, sagot naman ni Liam. Ito na kasi ang tumatayong CEO sa kumpanya ng lolo nila. Isinali na rin ni Cleo sa pangalan niya ang share na nakuha niya na pakasalan siya nito. Tumungo naman si Andrea at binalingan si Cleo. Huwag ka na masyadong uminom, babe. Anya dito. Uuwi pa kasi sila sa bahay na pinagawa nito noong nasa log house pa sila. Hindi kasi sila kakasya lahat sa bahay na kinalakihan niya dahil dadalawa lang ang kwarto doon. Ang isa ay gamit ang lola niya at ang isa naman ay sa tatay niya at kay Liam. Gusto niya sanang ibili ng bahay o ipagawa ang lumang bahay nila dahil may sapat na ipon naman siya, pero tumanggi si Liam. Ito na raw ang bahala sa lola at itay nila. Pare-pareho sila napalingon na may dumating na isang pulang Jaguar. Napatayo naman si Cleo. Napalingon naman si Liam sa kanya. Alam niya kung sino ang dumating. May umahong kaba sa puso ni Andrea, pero hindi niya yun pinansin. Maya-maya pa ay bumaba na sa sasakyan ang biyanan niyang lalaki at inalalayan ang biyanan niyang babae. Hinapit siya ni Cleo sa baywang at tumingin sa kanya na may pag-alala. Tinapik-tapik niya ang pisngi nito para iparating rito na ayos lang ang lahat sa kanya. Ngayon na lang uli niya makakaharap ang mga magulang ni Cleo. Ang huli ay sa ospital na dalawin niya si Cleo noon. Napansin niyang parang hindi nadagdagan ang edad ng ama ni Cleo. Hindi katulad ni Doña Marta na pumayat at nadagdagan ang mga puti sa buhok nito. Nang makalapit sa kanila ang mag-asawa, ay agad na niyakap ni Doña Marta si Cleo.
Nabalitaan kong umuwi na kayo ng San Juan, anak. At dito raw kayo tumuloy. Anito at sumuliyap sa kanya. Narinig niyang bumuntong hininga si Cleo. Ma'am, ayoko ng gulo. No, iho. Hindi kami pumunta dito para manggulo. Agap ng Donya. I just want to talk to my daughter-in-law. Anito at sinulyapan si Andrea. Napatingin naman si Andrea kay Cleo. Maging ito ay halata ang pagkabigla. Ninitian niya si Cleo kahit paabot-abot ang kaba na nadarama niya ng sandaling iyon. Tumango siya sa Donya. Sila Cleo naman ay pumasok na sa loob ng bahay kasama ang ama nito. Upo ho kayo, aniya at tinuro ang kawayang sofa na inilabas ng kapatid niya. Sumunod naman si Doña Marta. Naupo naman siya sa tapat ng Donya. Matagal na katahimikan ang namayani sa kanila bago ito nagsalita. I'm sorry, Iha. Napatingin siya dito. Sinisiguro kung tama bang narinig niya. Patawarin mo ko sa lahat ng ginawa ko sa'yo. Pumatak ang luha nito. Hinawakan nito ang kamay niya at hindi naman niya alam kung ano ang dapat maramdaman. Gusto niya itong sumbatan at magalit dito. Pero para saan pa? Nangyari na nangyari at hindi na may babalik ng galit at sumbat ang 4 na taon. Patawarin mo ko sa lahat ng kasalanan ko. Humagulhol ito ng iyak. Tumayo naman siya at naupo sa tabi ng ina ni Cleo at niyakap ito. Kahit kailan ay hindi niya naisip na dadating ang oras na magpapakumbaba ang mami ni Cleo at hihingi ng tawad sa kanya. Mataas ang tingin nito sa sarili para humingi ng tawad sa sino mang nagawa nito ng kasalanan. Kaya alam niya na bukal sa puso nito ang paghingi ng tawad. At sino siya para hindi ibigay iyon dito? Nakaraan na po iyon. At saka pinapatawad ko na po kayo kung ano man po nagawa ninyo. Sad naman ni Andrea. Yumakap din ito sa kanya at tumagulhol na iyak. Patawarin niyo ako. Alam ko malaki ang kasalanan ko sa inyong mag-asawa. Lalo na kay Cleo. Nakita ko kung gaano kanya kamahal. Simula nung nawala ka, hindi ko na nakitang ngumiti ang anak ko. Hindi na rin siya muling lumapit pa sa akin. Hinagod niya ang likod nito para mapakalma ang Donya. Naging bulag ako sa totoong kulay ni Amira. At ngayon ko mas napatunayan na hindi lahat ng mayaman at edukada kasi buti ng puso mo. Nagpapasalamat ako dahil bumalik ka sa anak ko, Andrea. Kinuha nito ang panyo sa bag nito at pinunasan ng mga luha. Nanatili naman siyang tahimik at umiiyak. Masaya siya dahil nagiging maayos ng lahat. Pati ang relasyon niya sa biyanan niya ay unti-unti nang gumaganda. Alam ko na kalabisan na itong hihilingin ko sa'yo. Pero maaari mo bang tanggapin bilang tunay na anak si Alice? Wika pa ng Donya. Tumango naman si Andrea. Huwag po kayo mag-alala. Ituturing ko po siya bilang sarili kong anak. Umiiyak na sagot niya dito. Muli siya nitong niyakap at pinasalamatan. Sa ganoong ayos sila dinatna ni Cleo at ng daddy nito. Agad na lumapit si Cleo sa kanila. Ma'am, tawag nito sa ina. Agad naman na tumayo ang Donya at yumakap kay Cleo. Patawarin mo ako, anak. I'm sorry. Anito. Nakangiting kumanti naman ang yakap si Cleo sa kanyang ina. Nakaraan na iyon, ma'am. Alo nito sa ina, saka niyakap ito gamit ang isang kamay nito. Habang ang isang kamay ay nakahawak sa tungkod nito. Nakangiti pa rin si Andrea habang nasa daan na sila sakay ng kotse ni Cleo. Nasa likuran sila at nasa gitna nila ang tulog na si Alice. Masyado atang napagod
sa kakalaro kasama ang itay niya. Kanina ka pa nakangiti. Napalingon si Andrea nang magsalita si Cleo sa tabi niya. Masaya lang ako. Hindi ko akalain na matatanggap ako ng mami mo. Akala ko, habang buhay na siyang disappointed sa akin. Parang merong mabigat na bagay na nakadagan sa kanya ang biglang nawala dahil sa pagkakaayos nila ng ina ni Cleo. Masaya siya dahil sa wakas, inatanggap na rin siya nito. Ngayon niya masasabi na talagang buo na ang pamilya nila. Makakatulog na siya sa gabi na walang iniisip na merong galit sa kanya. Natutuwa ko at napatawad mo na ang mami. Magagawa ko bang magalit sa babaeng nagbigay ng buhay sa'yo? Dapat pa nga akong tumanaw ng utang na loob sa kanya. Dahil kung hindi dahil sa mami mo, walang Cleo na magmamahal sa akin. Katulad ng pagmamahal mo. Kahit na hindi naging magandang umpisa namin, nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos. Masuyong hinaplos ni Cleo ang mukha ni Andrea, saka siya kinintala ng mag-aang halik sa mga labi. Napatawad mo na ba ako sa mga kasalanan ko sa'yo? Tanong naman sa kanya ng asawa. Malamlam ang mga mata nito na nakatingin sa kanya. Marahan naman siyang tumango dito. Maraming salamat. Mahinang saan ito, saka tinawid ang pagitan ng mga labi nila. At tinugon niya iyon. Natigil lamang sila na umingit si Alice dahil naipit na pala nila. Pareho na lang sila nagkatawanan at naghiwalay. Isang mansyon ng bahay na sinasabi ni Cleo. Nakita na niya noon ang blueprint nito pero hindi niya alam na ganito iyon kaganda sa personal. Si Cleo, ang personal na nagdisenyo ng mansyon. It was a mid-colonial inspired house. Purong puti ang pintura at napapalibutan ng glass wall habang sa gilid naman ay isang Olympic-sized swimming pool. Mayroon ding malawak na garden na may gazebo sa gitna at water fountain sa gilid. Nagustuhan mo ba, babe? Tanong ni Cleo sa kanya na makababa sila ng kotse. Sunod-sunod naman siyang napatango dito. Napakaganda, Cleo. Manghawi ka ni Andrea sa asawa. Lumapit sa kanya ang isang katulong at kinuha sa kanya si Alice para dalhin sa kwarto nito. Tara dito, Andrea. Meron pa akong papakita sa'yo. Anito, saka siya giniya paikot sa likod ng bahay. Isang pathway na napapaligiran ng mga magagandang roses ang dinaanan nila. Bawat 2 kilometro ay may poste. Kabilaan, kaya maliwanag sa dinaraanan nila. Napasinghap si Andrea nang makita ang likuran ng mansyon. Isang malaking lawa. At dahil sa pinaghalong liwanag ng bilog na buwan at sa liwanag ng mansyon, lalo itong gumandang pagmasdan. Sumasalamin sa lawa ang liwanag ng buwan. Marami ring mga puno sa paligid at may mga alitap-tap na lumilipad. Para tuloy puno iyon ng mga bituin. Malamig ang simoy ng hangin at presko. Napatingin si Andrea kay Cleo na nakangiti sa kanya. Hindi ko alam na may lawa pala dito, aniya. This is a private property noon pa man. Pag-aari ito ng lolo ko sa side ng mami. At dahil nag-iisang anak si mami, isa kanya ito pinamana at sa akin naman pinamana ni mami. Paliwanag ni Cleo. Itinuro nito ang kabilang side ng lawa. Kapag binangka mo iyon, mararating mo ang log house. Hinapit siya nito sa baywang palapit dito. Halika, babe. Saan? Takang tanong niya dito. Gusto niya pa kasing manatili doon para pagmasdan ang napakagandang lawa at mga alitap-tap. Hindi ito mimik at hindi na siya sa isang puno ng nara. Sa ilalim noon ay may rebolto ng isang bata. Isang batang babae na may maikling buhok at maamong mukha. Sa paligid naman niyon ay may mga angels na bulaklak na iba't iba ang kulay. May mga pink, white at sky blue.
Napaluhod naman si Andrea sa rebulto. Nanginginig ang kamay niya na hinaplos niya ang pisngi ng bata. Sa ilalim ng rebultong yan, nakalibing ang anak natin. Narinig niyang saad ni Cleo. Kinuha ko siya sa ospital dahil gusto kong malapit lang siya sa atin, na parang kasama lang natin siya sa araw-araw. Ayoko siyang kalimutan. Anito sa basag na boses. Nilingon ni Andrea ang asawa. Hilam na rin sa luha ang mga mata nito. Kitang-kita niya ang sakit sa mga mata ni Cleo. Sumigid ang guilt sa kanya. Sa loob ng 4 na taon, sariling sakit at paghihirap niya lang ang nakikita niya. Nakalimutan niyang masakit din pala sa isang ama ang mawala ng anak. Naging makasarili siya para isisi dito ang lahat at iwan ito. At mas nakukonsensya siya dahil sa lahat ng iyon, nandito pa rin sa tabi niya si Cleo. Tumayo si Andrea at niyakap ang asawa. Mahal kita, Cleo. At mamahalin kita hanggang sa nabubuhay ako. Pangako ni Andrea sa asawa. Mamahalin niya ito at kahit ano pa dumating sa kanila, ay hindi na siya aalis sa tabi ng asawa. Mas mahal kita, Andrea. At pinapangako ko sa'yo na gagawin ko ang lahat para maging masaya at buo ang ating pamilya. Kayo ni Alice ang inspirasyon ko sa buhay. Napakasaya naman ni Andrea ng sandaling iyon sapagkat natupad na ang pangarap niya na magkaroon ng pamilya sa piling ni Alice at ng pinakamamahal niyang asawang si Cleo. At dito na po nagtatapos ang kwento ng pag-iibigan ni na Cleo at Andrea. Sana'y muli ninyo ko samahan sa mga series story na nais ko pang ibahagi sa inyo. Maraming salamat po.